Hala, papasa kayong virtual assistant? Papasa yan! And here's why! Ang lagi tinatanong sa akin ng friends ko ay, ano yan, Jam? Wala namang experience. Papasa kaya ako? At ang sagot dyan ay, oo! Ay, teka, hindi pa pala ako nagpapakilala. Hi guys, ako si Jam. Ako isang social media manager, virtual assistant. Yun na nga guys, simple na naman kailangan para makapasa bilang isang virtual assistant. If you are someone who knows basic English, meaning yung conversational, hindi yung sobrang fluent ay, pwede ka dito. Hi, I'm Jam from Las Vegas Models. Do you have good English skills? Charot! Tapos kung ikaw ay may laptop at reliable internet connection, walang problema. Pwede ka pumasok. Totoo. Pero guys, make sure may backup kang laptop at wifi connection ha. Pag kasi inasa mo sa isa o sa kanya lahat, pag nawala siya, wala ka na din. Naku, nagigigil ako sa inyo. Minsan talaga hindi ba ako kailas na totopacking, no? Nagigigil ako. Naku, pag tinopakin ako, bigla kang iwan, nebong ko na lang, te, kung wala kang backup, wala ka talaga, te. Oo, sinasabi sa'yo. Tapos, I am very sure marunong kayo ng basic Microsoft Office, di ba? Yung Microsoft Word, Microsoft Excel, Microsoft PowerPoint, and all the Microsoft in the world, ganon. Ano, marunong ka mag-ML pero hindi ka marunong mag-Microsoft Office? Ano yan? Tapos, di ba guys, pwede kayo magpuyat kahit hindi naman kailangan. Oo, ayan, pwede kayo dito dahil karamihan ng mga trabaho dito ay graveyard shift dahil karamihan ng kliyente natin ay taga ibang bansa. Oo. Let's go, Team Zombie! Ikaw ba'y hindi asumera at marunong kang gumamit ng YouTube at oh my gosh, Google, ewan ko na lang kasi kung may mga bagay kang hindi alam dahil guys, hindi mo talaga alam lahat, pwede mong gamitin ang mga resources na ito, napakalibre at ang dami mong matututunan dito, Lahat ng mga kailangan mong malaman yun nandito except na kung kailan kalolokoy ng jowa mo, At kung susunod na sasabihin ko ay napaka-importante kaya wait lang, panoorin nyo to at pakinggan nyo pa, At kung nag-enjoy ka sa video nito at this point, huwag mo kalimutan i-like, subscribe at hit that notification bell. Ito na, itutuloy ko na. Importante ka na meron kang basic tools ng isang virtual assistant. Kung ano yung mga yan, i-discuss ko yun sa next video ko, At syempre guys, sa kahit anong trabaho naman, importante meron kang excellence, discipline, at good attitude. At syempre guys, bonus na lang din kung marunong ka mag-edit ng video, ng pictures, ng, alam mo yun, may social media page ka na na-handle mo na, or marunong kang mga accounting stuff, mga ganun, mga bookkeeping, ayan, lahat yan, lahat ng mga profession mo doon, may mga transferable skills o meaning nun, mga skills na pwede mong gamitin sa kahit anong industriya na pwede mong gamitin as a virtual assistant. Now, kung gumaan loob mo at na-encourage ka maging virtual assistant, comment, come on! Sa comment section, come on! Kaya yan guys, sundan nyo lang yung tamang steps kung paano mag-apply sa virtual assistant. At kung hindi nyo pa alam yan guys, nakinig yan dyan or whatever, basta gumawa ko ng video before this, check nyo na lang. O siya paano, see you in the next video Bye!